Ganito ang buhay, umiikot at umiikot. Di inalintana ang anumang balakid na dumarating. Sa pagpapatuloy ng pag-iikot ng mundo'y, di inalintana ang mga suliraning kinakaharap. Bagkus, hinahanapan ng solusyon at resolusyong mag-aangat sa estado ng buhay. Matutunghayan ngayon ang dagli, ang kwento, ang maikling kwento sa buhay ni Paulina at Ildefonso. Let's welcome contingent number 15, Barangay 3, San Ildefonso. Disconnected. Again, let's welcome contingent number 15, Barangay 3, San Ildefonso. Sa Ildefonso, ang pagkangilan ko, may sakit na asawa, mayakin na bungo. Siyempre, ko na ako ng lagi na langit bibigyan, nalangyakin ng isa. Bakit mo'y nagdagitian ng piyak? Lagi ako madami. At rinig ka ito! Ay, tinet niya salita. Sa kaisipong pamilya. Amin na sana pala magkidangay para magpayawitan. Kung may kawitan ang sakit, nagpahituma ng magpiyasahan at magdayan na. Nagdakitin kami pabuya, inggit sa isisan pagkuma. Kaparilyas, sang sarili, kakaroba, puso ng motor sa isa sa may gulitan. Nagkakalit kami, sabang madagasan ko, mahuwi na bitihan ngunit, uri magdagalihan hindi mapasarap din, pagtrabaho ko na, kasagad di tagalilin, ikaw ay isa
Sa biglas ng hirap ng pilihan sa igabi awan mo pagpapili Mabayang magnanais ka na kami Para pagkakang kami Ay napigil na lang kagayan Kaya mo makiwag Ginawa mo mahasin Pagkilit At ang wagkidot kita Palagay Kinaluglagan Ay ka Bibilit Sana nasatin pigbig Ang pigbig at kakapoy kayo Kinahalig dumantag na iyo Ay na, nang kayo ano saan Tingnan. Ala, pagdiskan sa amin yung linanang po. Pagpakulatan na aming digital. Ang trabaho kayo nata, ang makin ina Di kayo maumtumawin Sa gano'y ay bigis na ay kay alagay itang ay nakakibaka Di ko sandang malinis na ka Ay nabibigay ang pag-ibig Ay bibigin ang pwede na nakakapagapit Ibigin na ang sakit pinagmanin Sa tugit pa magiging mag-ibig Makaya ayo digit tinadamili Rambakan tayo tibaligi